tayo sa huling yugto, bahagi nating banal na gawain sa ating pagpupuyat. Let us all stand up kindly. Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ang buong pagkakataon natin pagkaloob sa ating pinagpalang mangaral, ating beloved elder, Brother John Amaro. Palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you po, beloved order preacher ko yung winner. Tayo po yung magtaas, mga may mahal sa ating mga kamay. Upo, dakilat mapagpala mo namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus. Magandang umaga po sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa paglangis mo sa bawat yugto na iyong panambahan. Magmula po sa pag-iimsi, sa pag-awitan ng joyful at solemn songs, mahal na Panginoon. Sa papahayag ng mga buhay, patutuo na yung pinagpalang mga anak. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na hindi mo po ipinagkait na ipadama yung matamis at banal na presensya sa mga espesyal na awitin ng mga beloved choir, mahal na Panginoon. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa pagbibigay, hallelujah, na ikapo at handog, na ito po ay susi ng pagpapala. Mahal na Panginoon Jesus, kami po humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po kayo, mahal na Panginoon Jesus, na yung banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah. Basahan lamang ako, mahal na Panginoon Jesus, yung banal na harapan. Alikabok lamang ako, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa yung banal na harapan. Hallelujah. Ako'y humihingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon Jesus. Saan man ako nagkukulang, kakasala sa iyo. Mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Buksan mo po ang puso't isipan. Hallelujah. Sa iyong mga anak, mahal na Panginoon. Hallelujah. At sa unang dalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, amin po sinasaway lahat ng mga demonyong antok, hallelujah, hadlang sa aming pag-aaral ng mensahe sa umaga ito. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Glory to God, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. At we give double honor and respect po sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida at atin pong mga inaalala ang mga ginintoang aral at turo na at kanilang iniwan, mga minamahal, na ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganoon din po sa ating beloved and Pastor Lina Comon Almeida po. At binabati din po natin, mga minamahal, ang buong beloved Almeida family. Sa atin po mga beloved pastoral elders na kasama ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, Ate Bynes Nier. At sa inyo po, mga minamahal ko po kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Sa mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Overnight service po, mga minamahal, dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at sa mga live webcast viewers po. Praise the Lord. Saan man kayong dako, mga minamahal, mag-antabay lamang po kayo, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa umagang ito. At kami po, hallelujah, ay pinagsama-samang muli na purihin ka, pasalamatan sa mga kamangha-mangha ginawa sa iyong buhay. Atin pong pamagatan, mga minamahal, ang tema natin sa umagang ito, ang pag-alala. Ang mga tunay na Kristiyano ay laging nakatapak sa lupa, mga minamahal. Ano bang trabaho, ano bang propesyon, ano bang talinong mayroon tayo, mga minamahal, kailangan laging nakatapak yung ating mga paa sa lupa. Hindi yung pinagpala na tayo, mga minamahal, na nandyan parang nagulat tayo. Kung sa Bisaya, nakuratan, mga minamahal. Huwag po ganon, mga minamahal. Dahil lagi nating iisipin, lahat ng mga talinong mayroon tayo, lahat ng mga pagpapala na mayroon tayo, yan po ay nanggagaling sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus.
Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Huwag tayong magmalaki mga minamahal. Dahil kapag magmalaki tayo, hindi nalulugod sa atin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At lagi po nating tandaan, hallelujah, na huwag tayong laging tumingin doon sa mga pagpapala na yan. Bagkus, lagi nating isipin yung nagbigay sa pagpapala na yan. Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Ano mang mayroon tayo, propiedad, anong klaseng propiedad mayroon tayo mga minamahal, salapi na mayroon tayo, kailangan mga minamahal, lagi magpakumbaba. Huwag magmataas mga minamahal para lalo tayong pagpalain na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Dahil ang nangyari kasi mga minamahal, kapag pinagpala ng isang Kristiyano, tinatamad ng dumalo sa banal na gawain dahil tinitingnan na yung pagpapala mga minamahal. Ang ating tularan mga minamahal, yung ating mga kapatid na, hallelujah, ginagamit sa kanyang banal na ubasan, kahit na malayo sila mga minamahal, nagsisikap na umuwi para gampanan yung kanilang mga tungkulin, anuman ang narating nila mga minamahal, nandyan ang pagpakumbaba mga minamahal. Yan ang tularan natin upang malugod sa atin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Glory to God po mga minamahal. Si Pedro kahit hinugasan na sa kanyang maalagad ang kanyang mga paa. At nung siya naman ang nilapitan ng mahal na Panginoon upang hugasan ang kanyang mga paa, ang sabi niya sa mahal na Panginoon, sabi ni Pedro, hugasan mo ang aking mga paa. Ang ibig sabihin ni Pedro, mga minamahal, hindi siya karapat-dapat na hugasan ng mahal na Panginoon Jesus yung kanyang mga paa. Ngunit ang sabi ng mahal na Panginoon sa puntong iyon, mga minamahal, hindi po nawanawaan ni Pedro kung ano ang ginagawa ng mahal na Panginoong Isus. Ang sabi ng mahal na Panginoon, Pedro, sa ngayon, hindi mo naunawaan, pero pagkatapos sa mga bagay na ito, maunawaan mo din. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Jesus. Kindly po, pakibasa po sa Juan, Kapitulo 13, ang versikulo po ay city. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo kay San Juan, ang kabanata po ay 13, at ang talata po ay 7, ito po sinasabi, sumagot si Jesus at sa kanya'y sinabi, ang ginagawa ko'y hindi mo nalalaman ngayon, datapwat maunawaan mo pagkatapos. Amen. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Ganon minsan ang buhay natin bilang mga mananampalataya, mga minamahal sa Diyos. Mayroong mga bagay na dumating sa buhay natin na hindi natin naunawaan. Kaya doon pumasok yung mga pag-iisip o pag-alala natin mga minamahal. Katulad na lang ng naghayo tayo last church anniversary. Mga baguhan, nag-iisip kung dadalo ako sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Baka kutyain ako ng aking mga loved ones. Baka isa na naman akong sabihan na may tililing na naman dahil pumupunta na naman dyan sa hallelujah, praise the Lord. Ganon mga minamahal yung pag-alala natin. Kaya normal yan mga minamahal. Sa mga baguhan, katulad ko noon mga minamahal, naisip ko din yan mga minamahal. Dumadalaw ako, nawala dito ang aking isip. Physically present ako mga minamahal, pero mentally absent. Kaya walang pagpapala sa maghapon na aking pagdalo dito mga minamahal. Yung nagliwaliw yung isip mo. Nagpupuri, grabe ng kapuspusan, pero ang ginawa ko noon, nandiyan nakaupo lang ako. Tumatawa pa ako mga minamahal, tinatawanan ko. Ganon, hindi ko naunawaan yung gawain na ito noon mga minamahal.
Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Na pumasok sa aking isip yung laging paulit-ulit na sinasabi dito sa mga tumatayo sa pulpito na kapag tayo ay dumalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoong Hesus, hindi tao yung ating pinunta dito, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Natutulog ako mga minamahal. Lalo na pag alam ko na yung mga nagpatotoo. Sabi ko, alam ko na yung patotoo ni brother, alam ko na yung patotoo ni sister. Nagsasawa ako mga minamahal. Ngunit, hindi pala dapat pagsawaan mga minamahal yung mga patotoo na yan. Dahil yung mga patotoo na yan ay patotoo ng mahal na Panginoon. Ginamit lang ako, ginamit lang kayo. Hallelujah, para ipahayag sa ministeryong ito, na ang Diyos sa ministeryong ito, siya ay buhay at totoo. Siya ay great physician, mga minamahal. Pinagaling ang ating mga karamdaman, napakagulo yung ating mga isipan noon, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, hallelujah, nagpatotoo tayo, na dati-rati napakagulo yung aming, hallelujah, tahanan. Wala kaming kapayapaan sa puso't isipan. Ngunit nung tinanggap namin si Kristo bilang Diyos at Hari na aming buhay, sa kahabagan nating pinakamahal, Panginoon Hesus, sa unang dalangin nating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, kami po'y pinagpalang lubos. Hallelujah. Yung mga nagka-broken family, ito po ay binalik muli sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Karamdaman, hallelujah, na may taling na ang buhay. Maaksidente na lang, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Kami iniingatan nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ganon kabuti ating mahal na Panginoon Hesus sa ministeryo ito, mga minamahal. Kaya, paulit-ulit na sinasabi, mga minamahal, kung ikaw ay mayroong problema, huwag kang mag-alala, huwag mong alalahanin yan, mga minamahal. Kung gustong mong mag-take ng exam, nandyan yung pag-alala mo, baka hindi ka makapasa. Sa iyong trabaho, nag-alala ka dahil mayroong retrenchment, baka isa kang matanggal, mga minamahal, kaya nag-alala ka. Pero alam nyo, ang formula lang dyan, mga minamahal, magpakainit, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, sundin natin yung paulit-ulit na sinabi sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Pastor Lina Kumon Almeida, sa oras ng problema mo, sa iyong pag-alala, lalo kang magsikap na dumalo 3 times a week sa kanyang banal na gawain. At hallelujah, pagdating mo dito, ibigay mo ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag kang matulog, mga minamahal, dahil pumunta ka dito para dadalo sa banal na gawain ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngayon, pag matulog ka, wala kang makuha na aral, mga minamahal. Pumunta ka ditong paugod-ugod, uuwi ka rin na paugod-ugod, mga minamahal. Ganon, hallelujah, pag pupunta tayo dito na hindi tayo nag-concentrate, mga minamahal, hallelujah, sa gawain na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ganon minsan sa buhay natin, mga minamahal, hindi natin naunawaan. Kaya mayroong katanungan, mayroong pag-alala, pero mga kapatid, huwag natin kalimutan na hawak tayo ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat may magsabi na praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Alam ng Diyos ang buhay natin. Alam ng Diyos ang bukas natin, mga minamahal, dahil siya ang may likha sa atin, mga minamahal. Kaya, ma-recall ko lang, mga minamahal, nung nagka-COVID-19 ako, mga minamahal, alam niyo po, hindi ako nag-alala na kukunin na sa mahal na Panginoon Hesus ang aking hiram na buhay. Pinanalangin ko na, mga minamahal, na kunin na niya ang hiram kong buhay dahil sa hirap na ako sa paghinga, mga minamahal. Ngunit, ang sabi ko sa aking pamilya, sa aking beloved wife, na kung ano man ang mangyari sa akin, tanggapin nyo na. Pero kailangan, huwag niyong tingnan ako.
Basta magpatuloy kayong maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ganon mga minamahal. Dahil doon ko na-realize mga minamahal, sa totoo lang ngayon mga minamahal, mula nung nag-agaw buhay ako'y nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sa unang dalangin ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat ang mga beloved pastoral workers, noong mga time na yun mga minamahal, ni minsan hindi ako nag-alala. Nakaratay na ako, hallelujah, sa aking hinihigaan mga minamahal. Inaantay ko na lang yung aking kamatayan. Ngunit, hindi ako nawala ng pag-asa. Habang habol-habol ko yung aking hininga, patuloy kong inaawitan, mahinang-mahina na ang aking boses, ang walang hanggang pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil kailangan mga minamahal, pasalamatan natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kahit nasa kalungkutan na, kahit na malapit ka nang mamatay mga minamahal, pasalamatan mo ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hindi yung sa kasaganahan lang natin pasalamatan ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kailangan both po yan mga minamahal, pasalamatan natin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hindi ako nag-alala, hallelujah, nakunin na yung aking hiram na buhay nung panahon na yon. Dahil sabi ko sa aking sarili, kung kalooban na talaga nakunin ang aking buhay, ito ay kunin na ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, yung aking hiram na buhay sa Kanya. Kaya, doon sa Barangay Balaya, panglima ako mga minamahal na tinamaan ng COVID-19 na yon. Panlima ako sa grabing tinamaan ng COVID-19 na yun mga minamahal. Dihado ako sa pinansyal. Ngunit, hallelujah, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, tumawag ako sa ating pastoral house. Sa unang dalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat ang mga beloved pastoral workers. Dihado man ako sa pinansyal, ngunit alam ko, sagana ako sa panalangin, hallelujah. Nandyan yung habag ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, na mayroon pa palang halayunin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa aking buhay, mga minamahal. Kaya, nagpasalamat ako, lubos-lubos sa aking pagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. 2022, hanggang ngayon, kasama niyo pa ako nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, hallelujah, glory to God. Kaya, sikapin po natin mga minamahal. Laging pinapanawagan, isa ako noon, hallelujah, na sinabihang magpagamit na bilang mag-awit. Tinanggihan ko po yan mga minamahal. Ngunit napakabait ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sabi ko kung gamitin ako sa banal na pulpito na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, napakamahiyain ko. Nag-alala ako mga minamahal. Ultimo magpaawit. Noon hindi ako maawit sa video kay mga minamahal. Natutula ako sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Hesus na umawit sa pakikinig ng mga papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngunit ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na may layunin siya sa aking buhay, sa aking pagkamahiyain. Yan ang pinag-alala ko noon, hallelujah, na kung ako'y magpatotoo, napakamahiyain ko, lalo na kung sa pulpito ako gamitin. Ngunit, hallelujah, mahirap yung kalooban mo ang musunod, mga minamahal. Mas, hallelujah, mas higit yung kalooban, hallelujah, nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dating akong mahiyain. Hindi ako marunong mga minamahal. Napakamahiyain ko po talagang humarap sa tao. Ultimo magpatotoo noon, ayaw kong magsuot ng puti. Yung aking mga barong noon, hallelujah. Ibinigay ko yan sa mga labuan sa aking beloved wife na lumisa na mga minamahal dahil ayaw kong magsuot ng barong. Ngunit sa tulong at habag nating pinakamahal na Panginoon Hesus, may layunin pala siya sa aking buhay. Hallelujah. Ngayon,
ginamit ako bilang mga awit. Nag-alala ako mga minamahal dahil wala akong barong na magamit, wala akong puti na pantalon mga minamahal noong panahon na yun. Pero napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sabi sa akin na ating beloved ordained preacher, next Sunday, kakatayo na ako mga minamahal. Paano ako tatayo na wala akong barong, wala akong puting pantalon? Ngunit, napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. May mga nahipo na mga kapatid natin, mga minamahal, may nagsabi sa akin, lumapit sa akin dyan, Brad, baka kasya sa'yo yung barong. Baka kasya sa'yo yung puting pantalon. Sinukat ko mga minamahal, kasyang-kasya po. Kaya nakaawit ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon mga minamahal, hallelujah. Mahirap yung nangunguna yung ating pag-alala mga minamahal. Kaya hindi maganda mga minamahal yung lagi nating pinaundayunan yung pag-alala mga minamahal. Oo, tao tayo. Nandyan yung takot. Ngunit bilang Kristiyano, mga minamahal, ang sabi sa akin, huwag kang dumaan dyan, kuya, dahil dyan sa tulay na yan, mayroong walang ulo dyan na nakikita sa gabi. Pero anong sagot ko? Buhay ang Diyos na pinaglilingkuran. Bago ako alis ng bahay, manalangin ako mga minamahal. Hallelujah, mula noon hanggang ngayon. Kahit madaling araw, hating gabi ako dumadaan. Wala akong nakikita mga minamahal. Ganon kabuti ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya pag pinaundayunan mo yung takot, hindi ka na lulusot, hindi ka na dadalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon dahil pinaundayunan mo yung takot na sinabi sa iyo na mayroon dyan na hallelujah, nakaabang sa tulay na walang ulo. Imposible yan mga minamahal ko sa tao. Imposible sa Diyos, walang imposible mga minamahal. Makakarating at makakarating ka sa banal na gawain nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kailangan mga minamahal. Hallelujah, dinala tayo sa ministeryong ito. Pinili tayo ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kailangan magseryoso po tayo mga minamahal. Dahil maganda po ang layunin ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus bawat isa sa atin. Imagine, 86 barangay itong San Carlos City mga minamahal. Ngunit iilan tayo, hallelujah, na pinili na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Anong purpose? Bakit tayo nandito dumadalo sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Hesus? Dahil pinagpala tayo na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, tayo dinala niya sa ministeryong ito. Hallelujah, upang malayo na tayo, hallelujah, sa mga hallelujah, kapahamakan sa mga gawaing sanlibutan, mga minamahal. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, sa ministeryong ito, hallelujah. Glory to God po. Kung hindi man natin na maunawaan sa ngayon ang nangyayari, basta patuloy tayo, mga minamahal, na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus para sa patuloy nating pagdalo, hallelujah, pagdating dito, magpuri tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag natin ipagmalaki, mga minamahal, yung kalakasan natin ngayon. Dahil hindi natin alam, mga minamahal, ang araw ng bukas. Ang nakaalam ng ating kanya-kanyang buhay, walang iba kundi ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya, paunlakan natin, mga minamahal, hallelujah. Huwag nating gawing biro, hallelujah, ang panawagan ng ating iniwan ang ating beloved parents in the Lord, mga minamahal. Sikapin natin, hallelujah. Dahil yung mga problema na yan, mga minamahal, pasalamatan natin yan. Dahil dyan sa likod ng mga pagsubok na yan, basta kung ikaw ay patuloy na maglingkod, hallelujah, dumalo sa kanyang banal na gawain at pagdating dito, ibigay mo ang 100% pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At lalo na kung mag-ayuno ka pa, mga minamahal, yung mga kahilingan mo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ayan, na unti-unti niyang ipagkaloob. Hallelujah, dahil nakita sa iyo ang iyong 100%, hallelujah, pagpupuri sa Kanya. Kaya, kailangan, hallelujah, sundin natin, mga minamahal, yung panawagan, hallelujah, natin mga parents of the Lord, mga minamahal. Kindly po, pakibasa sa Isaiah, Kapitulo 64, ang versikulo po ay 8. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Isaias, Kapitulo 64, ang talata po ay 8, ganito po sabi, ngunit ngayon, O Panginoon, Ikaw ay aming Ama, kami ang malagkit na putik, at Ikaw ay magpapalayok sa amin, at kaming lahat ay gawa ng iyong kamay. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa pagkabasa. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Lahat po ay magsabi ng praise the Lord. Huwag na po tayo matulog, mga minamahal, dahil malapit na po tayo magtapos. Tayong lahat ay gawa sa kamay ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang ibig sabihin, mga minamahal, tayong lahat ay nasa kamay ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya tayo ay magtiwala sa Kanya, mga minamahal. Huwag nating gawing biro, hallelujah, ang mga panawagan na kailangan, hallelujah, sikapin natin, hallelujah, na makasunod tayo sa Kanyang banal na tungkulin, mga minamahal. Hallelujah, kailangan magkaroon tayo ng malasakit, mga minamahal, bawat isa, hallelujah, hindi yung tinitingnan natin yung ating katabi na nanghihina, bagkus yung ating katabi na yan, hallelujah, ay palakasin natin, mga minamahal, hallelujah, yung mga matagal na po nating mga kapatid na hindi na natin nakasama. Kailangan natin, mga minamahal, na atin silang ipaluhap, lalo na kung sila yung nagbunga sa atin. Dahil, mga minamahal, yun yung kasabihan na maraming nauuna ang nahuhuli at maraming huli ang nauuna ng mga minamahal. Kaya pasalamatan mo yan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus kung ikaw man ay nauna na ngayon, mga minamahal. Hallelujah, ang paglilingkod na sa atin, ang paglingkod natin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hindi po ito, hallelujah, paligsahan, mga minamahal, hallelujah. Kailangan ito'y consistent, mga minamahal. Kailangan, hallelujah, nandyan yung mabagal ka, mga minamahal, ngunit tuloy-tuloy. Aanhin mo naman yung napakakisig mo magpuri ngayon, ngunit sa sunod na araw, hindi ka na nakita. Kaya hindi yan gusto na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kailangan, hallelujah, sa iyong pagpupuri na yan, hallelujah, kailangan ilagay mo sa iyong puso at isipan na yan ay tuloy-tuloy, hallelujah, hanggang sa kanyang pagbalik, hallelujah, ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus upang madatnan niya tayo, hallelujah, na mainit na naglilingkod sa kanya, mga minamahal. Tayong lahat ay nasa kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang mahal na Panginoon Jesus ang nagdala sa atin sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Marami sa atin nakapag-aral, mga minamahal, noon. Katulad ko, hallelujah, nung bago ako na-save sa ministeryo, ito, mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi alam bakit tayo nagtaas ng ating kamay. Hindi alam kung anong ibig sabihin ng hallelujah, praise the Lord. Kaya pag nakarinig ako noon, hallelujah, na natililing na yung utak, pupunta sa hallelujah, praise the Lord, hallelujah, dahil hindi ko naunawaan, parang nahihiya ako, mga minamahal. Ngunit mali pala yun, mga minamahal. Dahil, hallelujah, yung pagtaas ng ating kamay, ito po ay tanda na tayo ay sumuko sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ito ay tanda na tayo ay nagpakumbaba sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Glory to God po, mga minamahal. Marami sa atin, hallelujah, ang hindi nakaalam ng hallelujah, praise the Lord. Katulad ko rin noon, mga minamahal. Pero pinagtatawanan ko ang magsambit ng hallelujah, praise the Lord. Pero ito, mga minamahal, ay grabe po ang dakilang words na ito, mga minamahal. Sambitin mo, ang sabi na ating beloved and honorable pastor, sa oras ng kagipitan, hallelujah, sambitin mo, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ikaw ay ingatan, hallelujah, ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganon, hallelujah, kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya huwag po tayong, hallelujah, mahiya na magtaas ng ating kamay. Dahil hindi po tao ang ating tinataasan ng ating mga kamay dito, mga minamahal. Walang iba tayong tinataasan ng ating kamay, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Gamitin natin yung ating mga kamay, mga minamahal, sa pagpupuri na sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pasalamatan natin, mga minamahal, na tayo po'y binigyan, hallelujah, ng kumpletong kalakasan, mga minamahal. Kumpleto yung ating physical na pangatawan.
Dahil, hallelujah, yung iba, hindi makagalaw yung mga kamay, mga minamahal. Yung iba, may kapansanan. Ngunit, hallelujah, pilit nilang itinataas yung kanilang mga kamay upang purihin, ipakita sa mahal na Panginoong Hesus na, hallelujah, siya ay pinupuri na ating kapatid na yan. Kaya tayo, hallelujah, na kumpleto yung ating pisikal na pangatawan. Huwag nating ipagkait, hallelujah, ipalakpak yung kumpleto nating mga kamay. Praise the Lord! Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po yung magsabi na praise the Lord. Hallelujah. Kailangan, hallelujah, pasalamatan natin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil yan ay regalo niya sa atin mga minamahal. Hallelujah. Kaya, wag natin mga minamahal na ilang lang yung pagtataas na ating kamay. Pagpapalakpak, hallelujah. Dahil dyan sa pagpupuri na yan, hallelujah, dyan nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngayon sa tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, alam na natin mga minamahal, hallelujah, ang ibig sabihin ng pagtaas ng ating kamay. Pagsambit ng hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, napakataas po na antas sa ating mahal na Panginoon Hesus kapag ang kanyang mga anak na nakita niyang nagpupuri, nag-hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Kaya sabay ng ating mahal na pastor, banggitin mo kung pwede sa isang araw. Million times ang hallelujah, praise the Lord. Imbes na magmura ka, sambitin mo ang hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Pray without ceasing. Manalangin tayo na walang patid, mga minamahal. Kahit grabe na mga pagsubok, hallelujah, sa ating buhay, huwag kang sumuko, huwag kang mag-alala, mga minamahal. Bagkus pasalamatan mo, hallelujah, ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil sa mga pagsubok na yan, diyan natin makikita kung gaano tayo katatag sa ating pananampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sambitin mo ang hallelujah, praise the Lord. Ipalakpak mo ang iyong mga kamay. Hindi tayo pababayaan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, kahit nasa oras na ng kamatayan, mga minamahal. Hallelujah. Ikaw ay ingatan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Nandyan, hallelujah, maaksidente ka na lang. Magtatampo pa tayo minsan, mga minamahal, kapag pumara tayo ng jeep o bus, mga minamahal, na hindi tayo hihintuan. Naiinis tayo, mga minamahal. Pero yun pala ay kaparaanan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil yung sasakyan na yan na hindi huminto sa atin, pagdating sa unahan, yan pala ay na-aksidente. Hallelujah. Nung ikaw ay pinarahan ng sumunod na sasakyan, mga minamahal, nakita mo yung unang bus, unang jeep na, hallelujah, pinara mo na hindi ka hinintuan, mga minamahal. Hallelujah, nandoon, gumulong. Yan ay iniingatan tayo na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Ganon kabuti ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kaya, huwag natin paundayunan yung mga pag-alala na yan, mga minamahal. Dahil dyan sa pag-alala na yan, dyan masisira yung ating, hallelujah, pananampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Imbes, hallelujah, minor lang yung karamdaman, ngunit inilagay mo na sa iyong isipan na baka ikaw ay mas lumala pa yung iyong karamdaman. Yan pa ang naging sanhi, hallelujah, na ikaw ay mawala sa mundong ito. Bagkus ang iyong gagawin, mga minamahal, ikaw ay magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dito ka man, hallelujah, nandoon ka man sa iyong bahay, bago ka umalis, manalangin ka sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At ganoon din po sa iyong daratnan, manalangin ka sa ating pinakamahal na Panginoon, magpasalamat ka na ikaw iniingatan, tayo iniingatan na makarating sa ating paroroonan, na makarating tayong maluwalhati. Ganon, mga minamahal, ang isang Kristiyano, hallelujah. At sa mga karamdaman na yan, hallelujah,
huwag kang mag-alala. Ang gagawin mo, manalangin ka, magpuri ka sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Iiyak mo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Magsusumamo ka sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag kang mawala ng tiwala sa iyong sarili, mga minamahal. Na kung sabihin mo, katulad na lang sa paglilihans dito, hindi yung mga tumatayo dito, hallelujah, ang nagpapagaling. Ang sabi na ating mahal na pastor, hallelujah, kahit ang propeta, hallelujah, ang ating beloved and honorable pastor, Will Estrada Almeida, hallelujah, hindi niya inangkin na siya ang nagpagaling. Walang ibang nagpagaling, hallelujah, sa lahat ng mga karamdaman. Walang iba kundi ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya huwag kang, hallelujah, mawala ng pag-asa. Kausapin, magpakumbaba ka, hallelujah, para mawala yung mga pag-alala, mga nararamdaman, mga minamahal, hallelujah. Kailangan wag mong tanggalin sa iyong puso't isipan ang kabutihan ng Diyos na ginawa sa iyong buhay. Hallelujah. Huwag mong tingnan yung mga pagpapala na yan. Hallelujah. Na ikaw ay mawala, mahulog sa kanyang, hallelujah, banal na ubasan. Bagkus, hallelujah, ang tingnan mo, hallelujah, ang Diyos, hallelujah, na nagbigay sa iyo ng pagpapala na yan. Hallelujah. Dahil kapag nawala na mga minamahal, yung hallelujah, tiwala mo, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Bagkus, doon mo na ipinukos yung iyong tiwala sa mga pagpapala na yan. Lagi mong tandaan. Huwag mong ipagmamalaki yung kalakasan. Huwag nating ipagmamalaki ang ating kalakasang mayroon tayo. Huwag mong ipagmalaki anumang mayroon tayong mga pagpapala na yan, mga minamahal. Hallelujah. Tandaan mo, mga minamahal, kung ang pagpapala, hallelujah, na yan ay lagi mong sinusunod, ikaw ay mahulog sa paglilingkod na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Maraming kaparaanan ang mahal na Panginoong Hesus. Yang mga pagpapala na yan, tanggalin sa iyo, mas lalo kang magproblema, mga minamahal, sa karamdaman, mga aksidente, pagkabangkaruta sa negosyo, mawalan ka ng trabaho. Yan ang isipin mo, mga minamahal. Bagkus, hallelujah, pasalamatan mo yan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag mong ipagmamalaki yan. Dumalo ka palagi sa ating banal na gawain. Purihin mo ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pagdating dito, ibigay mo ang 100% pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Maramdaman mo ang kanyang matamis at nabanal na presensya. Hallelujah. Ikaw ay galak na galak, mga minamahal, hindi mababayaran. Hallelujah. Yang pagpapala na yan, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sikapin po sa bawat isa, mga minamahal. Sikapin po, hallelujah, na dumalo, kabilin-bilinan ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa ating beloved stand Pastor Lina Comod Almeida. Sikapin sa bawat mananampalataya, huwag magliban, hallelujah, sa banal na gawain na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kindly po, pakibasa po sa Deuteronomio 6, Kapitulo 6, versikulo po ay 5. Praise the Lord. Aklat po ng Deuteronomio, Kabanata 6, talatay 5. At iyong iibigin ang Panginoon mong Diyos ng iyong buong puso at ng iyong buong kaluluwa at ng iyong buong lakas. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you po. Kaya nga, mga minamahal, habang malakas pa tayo, sikapin po natin, mga minamahal, na maglingkod tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sikapin po natin, mga minamahal, huwag natin ikahiya. Pag sinabihan ka na magpagamit ka bilang choir, saan ka man mabilong, mga minamahal, bilang choir, manunugtog ka, helps of the church, mga minamahal, bilang elders, huwag mong pagtatawanan yan, mga minamahal. Dahil yan, hallelujah, pag ginawa mo yan, isang pagpapala yan ang nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Tuwang-tuwa sa iyo ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil, hallelujah, siya ay sinunod mo. Hallelujah. Kaya, napakapalad po natin, mga minamahal, na tayo po ay tinawag sa ministeryong ito, mga minamahal. Hallelujah. Kahit na sinabihan na tayong may tililing, may aning-aning na mga minamahal,
Ngunit ang hindi nila alam, tayo pinagpalang lubos na ating pinamahal na Panginoon Jesus. Glory to God lamang po mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng mga kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At ipagkaloob ang altar call sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord. Isa'y nagtatanong sa'yo, Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa akin, parang mawawala sa iyong piling. Ngunit di ko magagawa na ikaw ay limutin, dahil ikaw ang nagbago sa akin. Bakit ba ako'y mangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-alinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Hallelujah. Jesus, tulungan mo ang puso kong ito. Jesus, tulungan mo ang damdamin ko. Paglinawin ang isipan ko upang masunod ko ang kalooban mo bilang ganti sa kabutihan mo. Bakit ba ako'y mangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-alinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Bakit ba ako'y mangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-alinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Mga minamahal, habang tayo ay sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, ginaganap ang kanyang banal na kalooban, wala tayong dapat ipangamba. Wala tayong dapat ipag-alinlangan. Hindi tayo mag-aalala kung ano yung ating kakainin sa araw ng bukas, kung anong ating isusuot, anong ating ipambabayad sa lahat ng ating mga pangangailangan, mga bilihin. Sapagkat mahal na Panginoon ang nangako sa atin. Lahat ng bagay
kapag ating inuna ang kalooban ng mahal na Pinoon, lahat ng bagay pawang idaragdag na lamang ng ating dakilang Diyos. Lalong-lalo na sa panahon ngayon, tayo po ay nasa huling panahon na po, mga minamahal. Malapit na ang pagdating ng mahal na Pinoon. Kabi-kabila, lumilindol, mga minamahal. Sa Thailand, isang napakalaking gusali, mga minamahal. Intensity 7.5, mga minamahal, 7. Parang pulbos, mga minamahal, yung building, bumagsak. Maraming natabunan, mga minamahal. Hindi natin alam kung meron pang buhay, mga minamahal. Subalit, napakapalad natin, mga minamahal, ay naglilingkod sa Diyos na buhay. Ang Diyos na pinakilala sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Bata't wag lamang tayong lalayo sa kanilang mga turo. Hindi natin kalilimutan, hindi natin babaliwalain ang turo ng ating beloved parents in the Lord. Isang tiyak na bagay, mga minamahal. Sama-sama tayo sasalubong sa alapaap. Subalit mauuna muna ang mga natutulog bago ang mga natitirang buhay. Sa ating pong mga minamahal, mga bisita, ating mga minamahal, mga kababayan, marami ang nag-aalala sa kanilang mga kinabukasan. Marami ang nag-aalala kung ano ang kanilang kakaharapin. Subalit kapag ating tinanggap ang ating dakilang Diyos, kapag ating siyang kasama, siya'y ating kapiling, walang dapat ipangamba ang mga tunay na mga anak ng Diyos. Sapagkat ang ating dakilang Diyos, ang ating magiging kanlungan, ang matibay na tanggulan, tayong lahat ay ipag-iingatan ng ating pong pinakamamahal na pension. Napakahalaga ng salvation. Napakahalaga ng kaligtasan, mga minamahal. Ang ating buhay sa ibabaw ng mundo ay temporary lamang, panandalian lamang. Pagkatapos ng buhay sa mundo, kasunod, ito na yung totoong buhay natin, mga minamahal. Kaya tanggapin po natin ang ating pong pinakamamahal na pensos. Itaas po natin ang ating dalawang kamay. Ipikit ang mga mata. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay ang pananampalataya. Panampalatayanan po natin ang ating pong pinakamamahal na pensos na siya ang buhay, siya ang daan at ang katotohanan. Siya ang Diyos na nagkatawang tao, na bayubay sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw at ako magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin ang ating mga kasalanan na ito'y hindi na po natin muling babalikan pa. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa Espiritu, bautismo sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Jesus. Para po sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan, tayo makapasok sa pintuan ng langit doon sa kaharian na ating pinakamamahal na Panginoon. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang ikaapat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Kung ating nakita, napanood, ating mga webcast viewers, habang nag-aawit ang ating mga minamahal na mga awit sa kaligitnaan ng kanilang pagpupuri sa mahal na Pinoon, bumaba ang Santong Espiritu. Ang iba'y nag-iiyakan sa kagalakan. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong bultahe. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po'y mararanasan natin, mga minamahal, kung tayo magpapatuloy sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos at sa pagsasagawa at pagganap sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ipikit po natin ating mga mata, itaas ang dalawang kamay. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasabitin ng ibang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa iyong dakilang pag-ibig, sa dakilang pagkakataon na ako po'y pinagkalooban mo ng pribileyo na ako'y makalapit sa iyo
Marami pong salamat, Panginoon, sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. Hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Narito po Panginoon ang mga kaluluwa na iyong kinahabagan, na iyong pinagpala, binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo, Panginoon. Iligtas mo po sila, 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y dumako mga minamahal sa ating pong mga personal pangailangan. Hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala ng mga Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Sa aming mga kalikuan, Panginoon. Sa mga oras di po namin nababantayan ang aming sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, Panginoon, sa lahat ng aming makasalanan. Pagalingin mo po ang aming makaramdaman, Panginoon. Dagdagan mo po aming pananampalataya. Panghawakan mo po kami hanggang sa iyong muling pagbabalik, Panginoon. Hallelujah. Ingatan mo po kami sa lahat ng gawa ng kaaway. Tulungan mo po kami na aming matapos ang aming takbuhin, ang aming lakbay sa mundong ito, Panginoon. Hallelujah. Mabagka sa bawat isa sa amin, Panginoon. Tulungan mo po kami na aming masunod ang iyong banal na kalooban. Sa ganang amin, hindi po namin kaya, Panginoon. Sa pagkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating pong ipatong kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Ating isipin po ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda ang naglihan po sa atin. Banggitin po natin isa-isa, lahat ng mga demonyo ng karamdaman palayasin sa pangalan ni Jesus. Demonyo ng karamdaman, ubusin po lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, cast out! In the mighty name of Jesus, panlalamig, panlulupaypay, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, cast out! Cancer, leukemia, hallelujah! Cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Dear Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po munang palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y tatalon 3 times, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat ng kapunan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang.